maisan dito sa Pangasinan. Mangingilaw tayo mamayang gabi rito, magahan tayo. Ayan, ito yung mais na iniilawan pagkagabi. Yan, nakikita nyo dyan. Itong variety na ito, maraming gagamba sa ganitong klaseng variety. Ayan, ipapakita ko rin sa inyo yung variety na mais na nagtataka yung mga tao ko. Bakit walang gagamba kahit isa? Mayroon silang natuklasan ngayon na mayroong isang klase ng mais na takot ang gagamba. Kaya ngayon, sa panahon ngayon, kaya nabibitin tayo sa gagamba. Wala pang pasok pero bitin na sa gagamba. So, ito naman yung variety ng mais. Ayan. Na walang kagagamba. Wala malang kahit isang gagamba. Ayan. Iilaw tayo sa hindi ganitong klaseng mais. Kaya ngayon, natuklasan natin na hindi pala lahat ng maisan ay gusto ng gagamba. May variety pala yan. Ayan, alam ng mga mangingilaw yan kung anong itsura nung mais na yan. May bayabas pang nalingaw dito. Yan, maraming bunga. Maliit pa lang siya pero marami ng bunga. Ayan. So, nakikita nyo dyan habang naglalakad ako. Magandang klaseng mais. Malalaking bunga. Ayan, nakita nyo yan. Naputol na ang dahon niya. Natadaw na kung tawagin. May tadaw na yan. Yan. Tingnan nyo mabuti yan. Ito naman yung variety na gustong gusto ng gagamba. Malayong malayo sa itsura. O, tingnan nyo, katabi lang niya yan, o. Ayan, o. Ayan, katabi lang niya sila, o. Pero kita nyo malilit ang bunga, o. Ayan. Decalp ang tawag dyan sa amin. Ito naman isa Syngenta. Ito. Ayan, dito tayo iilaw mamayang gabi. So bago yan, shout out muna tayo kay Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas, kay Lito Balita, kay Jumar Balita ng Lipa, Batangas. Yan, shout out sa inyo mga kagamba. Ayan, malawak yung maisan na yan kahit saan kayo tumingin. Puro mais yan, oh. Yan ang maisan. Maganda sana kung may drone tayo no, makikita natin. Pero wala tayong ganon dahil hindi pa tayo kumikita sa YouTube, eh. Kung kumita tayo sa YouTube, mapapali pa rin natin ang drone yan. Makikita natin yan. Ayan, ayan yung kabuuan ng mga video na yan, no. Ayan ang lugar na doon yung lugar ko, banda doon, tatawid pa dyan, may malit na ilog dyan. Tapos yan ang kabuuan. Ito yung mga maisan, ayan. Ayan. Ayan, may mga baka pa rito na nakasuga. Yung may makikita kayong kamatsili. Ayun, puno ng kamatsili. Nandoon yung pananim ko na mga gulay. Sunod na araw natin ipakita yan. Tinanam nung bata ko yung luti ko dyan, yung lupa ko dyan. Yun, panoorin natin ang aming paggahan mamayang gabi.